Nang limutin kita. Yan yung pinapanood mo. Ay, si ano yan? Ano pangalan yan? Richard Reynoso. Ay, oo. Sikat yan noon sa mga kanta mo. Naalala ko. Kinakanta ko pa yan nung araw nung Yung tangos ng ilong niya. nag-ano ako niyan eh. Yung nagpapastol ako ng kalabaw noon, bata ako, nandun ako sa ilalim, sa babaw ng kalabaw namin. Gusto ko Baka. dyan si Ronnie Sarmiento at saka si Cheryl Cruz. Sarmiento. Tapos Manilyn Reyes. At nakikilig tayo lahat noon. Ano? Johnny Gibbs. Ano pa ba yun? Tina Panier. Oh yeah. Dot De Leon. Mga ganun. Judian Santos. Shit yun, hindi naman nila kaedad yun. Oh, pero sikat na rin siya doon. Iba naman ng generation. Tsaka si Kristen Reyes. Ay, Kristen Hermosa. Ibang generation yan. Sila yan magkakasama. Nawala na yung Tapos palakasan ng tugtog ng music noon ano. Pag narinig yan, iyawan ng mga bata. saan sa inyo. Oh, high school life yan sa akin eh. That time. Kung high school ka Ang gagawin ko, sana'y nasa piling mo. Sana'y hindi tayo magkalayo. Sana'y naririnig mo. Guys, today, January 3, 2021, first Sunday of the month of the year, nagsisimba po kami para magpasalamat sa mga blessing na binibigay sa amin ni Lord, sa ating lahat. Good vibes, guys. Brett, hungry kami. Ano ka rito po? Anong kulay yung damit mo? Green? Green na may... May halong blue? Yung parang green ni Ma'am G. Sino yun? Si Ma'am G. Green ni Ma'am G. Sino yun? Sino ba yan? Yung in-install natin sa times. Punta tayo sa alam mo yung, di ba nag-vlog ako, yung pinaka tallest statue in the world. Puntahan natin yan para mapunta ka, para makapasyal ka. Wait natin si Mommy, sila yung Excited ka na ba, anak? Anong oras eh? Tallest bamboo statue. Ha? The tallest is bamboo statue. Words. May hangki ka dun sa bag mo na ka. Guinness Tapos yung tissue mo nandito. Guinness World of Record. Hi guys. Para speed lang. At biglang dumaan yung tao. Baba na. Ba't sumasakay kayo dyan? Bayata di. May mga payong yata sa sakyan. Tignan ka. May bayan pa dyan. May payong mo din ang luganan sa. Alam. Nandito kami ulit
봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래. 동화 속에서만 보던 Just like shining star. 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this. So 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side. 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away. 이게 철이 지난데도 내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득 안고 고백할 거야. You will always be my everything to me. Some did it, did you stop, boom, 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 babe. Some did it, boom, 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 babe. Because I'm here to give my heart to you, yeah. Sa-dum-dum-dum-dum-dum, sa-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum. Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳 We've been waiting for a love like this, my love. Yeah, down. Oh, no, no, yeah. Nakita kasi yung pagmumukha nilang dalawa eh. Maano na nag-agyo eh. Sila eh. Ayan na. Dalian nyo.
no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I Tayo make you dapat. mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. Our life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another Punta kami minute. dito sa pub yan. Dito kami kakain ng mga buko. Stay a minute, another minute. Yan o, buko. Kakain kami ng buko. Masarap ang buko. Ano na gusto mo? Sige nga, patikim. Dalawa na tayo dito. Fresh buko guys. Masarap na masarap. Yan. Ayan. Sarap pag sarado lahat ng kakilala namin. Lahat sarado. Kami guys, galing kami ng Bayambang. Wala kami makainan doon. Kumain kami sa Santa Barbara. Ngayon, pumunta naman kami dito sa Sampap yan para kakain ng buko.
Ay, saklit. Yan. Ah, tignan mo, oh. Yan ang mag-asawa, ang sweet pa nila, oh. Yan, tignan nyo, oh. Natural buko. Baga bawang daw. Buenas, paano nalaman? Ayan. Yan, ito yung mga recruit namin, oh. Yan. Naka-play. Hindi pa rin naka-play. Naka-play. Ayan. Ayan. Maybe isa. Ayan. Yan, 2, 3, 4, 5, 5 na kami guys. Yan na. Oh, sweet nila, oh, tingnan nyo. Oh. Para silang mga teenagers. Yan si Sainel at saka si Jet. Santi kasi guys, naglalakwat siya lang kami. Ayan. Nire-relax lang namin yung mga sarili namin dahil bukas trabaho na naman. Saan ang sunod natin? Lingayen? Doon na lang. Doon na lang tayo sa resort namin. Pag nagawa. Kaya kami sila kami. Saan mo kainin mo? Ayaw mo. Sige, pamuksan mo. Wala na ba? Pakainin mo. Pabuksan ko. Yung pabuksan ko wala na. Kami ni Daddy. Lingayen ang sunod natin? Yan, pupunta daw kami sa Lingayen ulit. Maglalakwat siya. Family banding guys. Game po sila next week. No. Sa Eden na. Maraming... Ikaw na lang wala eh. Yan, subo. Yan, ayos. Ampay. Mapait daw. Dito dyan, gusto mo ba? Mukbang. Guys, buko. Pagawa ka ulit. Yan yung ibabawas yun, isa eh. Tingnan nyo guys. Walang kutsara pero ginawa niyang kutsara ito. Walang. Namimiss yun na ba? Anong tawag dyan sa ano na yan? Spot. So OFW, namimiss na. Ginawan kayo ulit? Ha? Ginawan kayo ulit? Thumbnail. Yan, thumbnail. Sabay tayo yan. Oh. Yun. Anong masasabi mo? Napakasarap. Ha? Napakasarap. Napakasarap. Oh. Wala uhog. Masabaw-sabaw. Malasabaw. Yan o, malasabaw o. Yan o, malasabaw siya o.
masasabi? Ano masasabi, Manels? Diyan na lang, picture na lang, oh. Picture na lang dyan, picture tayo dyan. Picture na lang. Set up, para mabilis. Pasok. Balik na tayo. Sa phone naman nila. Balik. Sam, isakay mo na itong bata. Sige, lang. Dali, sumakay na si Daddy. Sakay na. Sana all. Nakapindot na yan. Guys, yan na. Hindi, whole body niya satisfied. Uy! Bawal yan! Resto yata yun eh, resto naman. No, ay nay. Oo nga yata eh. Ay nay. Restaurant yata dyan, dyan na tayo. No. Kung restaurant yan, di kaya na tayo dyan. Come, let's go na. Do you have a moment? In this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Lahat ng pinuntahan namin, puro bawal. Pero maganda rin. Can Pwede you naman see yata the dyan. Restaurant vision? yata yan. Everything in this world will be okay. So, yun na kami. Can we be Tanay. together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, Restaurant yan? reaching for something Tapos kanya lang kami within kumain. you. I know you Ay. feel this movement Sige. right here. You just be vibing, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. You know it feels alright, alright.
together all the way. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Tonight, oh, Magdadalawang libo ka, di apat na litro ang masisave mo. Sayang mo. Dito kasi ako may kahit kasi ako. May mamamasyal kami. Pang isang plate lang sila. Kaya walang mapuntahan. Pang beach lang talaga sila. Ano yung points ng full tank na eh. Ganun din ako. Sayang man. Misa ka Eh, malagi na sana tayong lugar. kasi May na, mga ay kabisi. kulang bata, libre na. Pinalalayas nga yung mga sasakyan natin doon eh. At least libre. Oh, yun lang. Buhatin nyo yung mga pool nyo pag may dadaan. Ayan, sila lahat gutom. Nag-aantay ng mga pagkain kasi gutom lahat ng mga yan. Hindi sila gutom. Busog. Kain na naman. Ayan, pwede na.